Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa paborito kong tambalan sa radyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Cleo, owner ng isang maliit na bake shop dito sa San Juan. Aminin ko po, isa po ako sa mga bagong listeners ninyo. Nahawa kasi ako sa mga empleyado ng bake shop na anuman ang ginagawa, nagmamasa, naguhurno o nagbebenta, nakatutok po sa inyo. Ilang buwan pa lang po akong listener pero madami na akong natutunan sa inyo. Kaya naman ngayong ilang gabi na akong hindi mapakali, naisipan ko ng sumulat sa inyo at humingi ng payo. Hindi ko po kasi alam kung valid ba yung nararamdaman ko o baka masyado lang akong nag-overthink. Ayoko naman pong gumawa ng issue kung wala naman talaga. Pero ayoko din namang baliwalain yung nararamdaman ko kung may dahilan naman para mabother. Ganito po kasi. May bago po kaming nakilala na couple ng asawa ko ilang buwan na ang nakaraan. Freelance web designer po kasi yung asawa ko aside from his full-time job at bagong kliyente niya yung mag-asawa. Halos kasing edad po namin kaya madali naming nakapalagayan ng loob. Dahil madalas nagtutugma ang schedules namin, madalas kaming lumalabas. Simpleng dinner lang, kwentuhan at minsan konting inuman. Sa totoo lang, masaya naman ang samahan at wala naman akong nakikitang kakaiba. Natural na madaldal yung girl at simula pa lang, malapit na sa asawa ko. Nakaw! Eto na! Eto na! Biglang nang ting! Ang mga chismosa! yung Marites! Yung Marites na Nicole Ayala na excite sa clinging asawa. Eto na. Natural na madaldal yung girl at simula pa lang, malapit na sa asawa ko. Hindi naman ako yung tipo na mabilis magselos, kaya hindi talaga sumagi sa isip ko na magkaroon ako ng kahit anong issue sa kanya. Isa pa, alam ko namang married din siya at sa nakikita ko, maayos naman ang relasyon nilang mag-asawa. Kaya naman kampante ako at hindi ko kailanman inisip na kailangan kong magbantay o magduda. Kaso. Eto na! Eto na yung kaso! May kaso! Kaso, may nangyari kamakailan na hanggang ngayon bumabalik-balik sa isip ko. Nag-dinner kami last weekend at naunang dumating yung girl sa husband niya. My husband and I were seated together, nasa harap namin sila. Dahil wala pa naman yung order namin, naisipan kong mag-washroom muna. Nagsimula nang dumating yung food habang nasa washroom ako kasi paglabas ko, nakita ko na sinusubuan ng girl yung asawa ko. Nako! Nako! Patay tayo dyan! Ay, nako! Attorney! May subuan na nangyayari! Hindi mo inakala na may ibang babaeng susubo! Bihira si Ate Girl. Nakakaloka! Sobrang natural para sa kanya na para bang okay lang na sinusubuan niya ng pagkain yung asawa ko nang may asawa. Napahinto ako saglit. Nang makarecover ako sa shock, bumalik ako sa table namin. Umarte akong buong gabi na parang wala ako nakita. Pinilit kong maging normal kahit ang totoo hindi na ako mapakali. Siguro dahil sa sarili kong boundaries, hindi ko ma-imagine na susubuan ko ang asawa ng ibang babae kahit gaano pa kami ka-close. Hindi ko din ma-imagine na may ibang babaeng gagawa noon sa asawa ko.
Eh yung asawa mo rin, nagpasubo Yun din. nga eh. Sorry. Hindi mo pa natapos. O, ito na. Ito na yung tanong. Tambalang kumikinang, friendly gesture lang po ba yun? Ako lang po ba ang nagbibigay ng meaning sa isang bagay na para sa iba ay normal lang? Hindi ko po masabi sa asawa ko dahil ayoko magmukhang selosa. Kung kayo po ang nasa sitwasyon ko at nakita ninyong sinubuan ang asawa ninyo, ano po ang gagawin ninyo? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Cleo. Wala na pa, tumpik-tumpik pa. Banat ka agad. Cleo! Oras, Nicole. Tira. Cleo? Talaga bang tinatanong mo kung normal ba? Tira na. Pambihira! Alam mo, ako para sa akin the fact that you were bothered by it. Kahit na kunyari, sabihin ng mga iba, normal lang yun eh. May mga tao talagang, may mga closey talagang mga babae, may mga ganun talaga. O eto, bilang isang babae alam namin kapag ang isang lalaki medyo into us, hindi kami manhid dyan. At alam namin kapag ang lalaki pwede kaming patulan. Totoo yan. Yan! Kaya huwag ka magbulag-bulagan, isip-isipan na normal-normala na gano'n naman kasi talaga siya daldal lang siya, tapos maklingi-klingi siya. Tigilan mo ko! Sila lang ba ang couples na pwede ninyong maging kaibigan? Kapal ng mukha. Unfriend agad! Diba? Ako para sa akin, sobrang major red flag. Wala nang delikadesa. Wala nang isip-isip pa. Diba? Ikaw, Jegs, bilang isang lalaki, doon na tayo sa bilang isang lalaki, papayag ka ba una sa lahat na siguro, okay, for purposes of nakakahiya naman, baka mapahiya si babae kasi na siya, ito na yung kutsara ng lechon, 'di ba? Tapos sinabi niya, ito sumuhan kita, 'di ba? Hindi, pero hindi rin eh. Hindi, kasi alam mo, andyan yung asawa correct, mo eh. Tsaka kahit wala yung asawa mo, 'di ba? The fact na yung pagsubo ko kasi is ang daming gusto Ayan na. Ayaw lumabas. Nagsisiksika na sa utak. Nagsisiksika sa utak ko. Hindi ko alam kung uunahin ko. Nakakaloka. The fact of the matter, may asawa. Pangalawa, inutil? Hindi marunong sumubo ng sarili? Diba? Hindi ganun eh. Tsaka, para sa akin, teka lang, wait lang may mga bata kasi dito. Nagre-react mga kabataan. Nag-gets nyo ba yung scenario? Naintindihan nyo yung scenario? Is it wrong or is it right? Mali. Kasi iniisip ko, baka matanda na kasi si Nicole Ayala. Kaya para sa kanya, parang very wrong. Pero para sa mga kabataan, Mali, kung talaga. nanay at tatay nila yun, at nakita nila with another couple, ako nag-imagine ako Sinusubukan yung tatay nila ng ibang babae. correct, diba? Very wrong. Halimbawa na lang, wag na tayong lumayo, Jegs. Kayong ng asawa mo ay isang couple, kaming mag-asawa isang couple. Nag-samgyup tayo. Sinubuan kita. Sa tingin mo ba okay lang yun? Hindi okay. Ay, yung si Pero Let. pag sinubuan ko si Ren, dalawa kami, okay lang yun. Carry lang. Pero halimbawa si Let, yung misis mo, sinubuan yung mister ko, hindi din yun okay. Pero kung kaming dalawa ni Let, nagsubuan kami, Yan. Mars, tikman mo to, ang Ayan. sarap nitong pagkakatimpla ko nung ano tawag doon, yung sauce na to, na maasim-asim na malat-alat. Taste Walang mo, problema. walang problema. Oo. Diba? So, hindi na, kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi na dapat itanong, Cleo, Oo. kung yung ginawa ng babae ay normal. At saka dapat, hindi normal yun. Tsaka dapat i-communicate mo, Cleo, to sa asawa mo, ha? True, Jen. Baka sabihin niya, nagsiselos ako. Talaga namang nakakainis. Kami nga, buwisit na buwisit. Correct Wala eh. kami dun eh. Totoo. Eto mga bata na to, inis na inis na Correct, eh. Diba? Hindi mo alam yung mga bata na nandito sa booth na mumula sa galit. Oh. Di ba nakakayamot? Isipan mo, ito na nga lang eh. Yung asawa ko nung minsan, nag-attend ng debut. So, isa siya sa mga 18 roses. Yung anak kong, yung babae, yung panganay ko, that time, she was 8. Di siya mapakali. Bakit yung daddy niya is dancing with another girl? Hindi niya gets mo? Parang, there is some, and the part kasi siya ng 18 roses, and of course, walang mali siya. Ano siya, tito siya nung nung debutante. Pero, why did I mention that particular instance? Kasi, in the eyes of somebody else, diba?
in the normal Oo. eyes, kapag ka nakakita ka ng meron ng asawa, tas may sinasayo na iba, or meron ng asawa na may sinusubuang iba, 'di ba? It's very, very wrong. Paano yung mga waiter? Hala, threesome to. Ay. 'Di ba? Yung mga waiter sa di ba, restaurant, asawa niya yun tapos sinubuan sila. Nagkasubuan, tapos ano lang, dead ma lang yung misis. Oo. Ang tanga ng misis, 'di ba? Hindi, masasabi ko sa'yo, Cleo, pag ito pinalagpas mo, sabi ko nako. sa'yo, tanga-tanga ka, girl. Tama, Nako, tama. sinasabi ko talaga sa'yo, wag mo tong palalagpasin at wag mo tong patatagalin. Hindi. Pwede siguro mangyari, kagaya naman dito sa office, di ba? Halimbawa, gamit namin ng isang Kutsara. isang tinidor. Oo. Pero hindi kami nagsusubuan, o ito try mo, ibigay mo yung Oo, kutsara try mo tinidor. to. Oo, actually, pwedeng, tama, pwedeng nag-share sa kutsara kasi kadalasan dito kulang sa kutsara Oo. eh. Pero hindi yung intentionally, Yung halimbawa, susubuan. susubuan, unless it's for content Oo. or nagkakalokohan. Mhm. Pero kahit na, hindi rin siya, for example, hindi po lahat ng mga misis ay comfortable sa biruan ha. Oo. Wag po tayong parang inormalize natin kasi hindi may mga tao Hindi talagang talaga. hindi mo kailangan maging selosa para sabihin na wrong yung Oo. ganon. O diba? paano na nga lang, di ba? Ito perspective dahil may mga kabataan dito. Paano kung makita ng mga bata, makarating sa kanila na yung tatay o nanay nila sinusubuan ng iba? Correct. Diba? Diba? Ang pangit. Ang pangit sa pakiramdam, di ba? Ang pangit. O yun, no? Kahit pa sabihin- kahit- uncomfortable. sobra. Kahit pa sabihin ka-close na, Oo. tiis. Kahit ninang mo pa nga yun. Ang pangit kasi, ang pagsubo kasi is a very personal gesture. Yes, eh. intimate siya. Intimate siya eh. Ginagawa lang, kunyari, if, di ba kaya pag wedding rites, di ba, isa sa mga part of the wedding rituals Oo. ay yung pagsubo ng Ng cake, cake, oo. di ba, and yung pag-inom ng wine together. So, ganun siya ka-personal for husband and wife or for couples to do it. Oo. Di ba? Gano'n siya ka-personal na yung anak mo, nung hindi pa siya marunong sumubo on her own or his own, di ba, sinusubuan mo siya at ginagawa ito ng magulang. Di ba? Correct. Hindi Oo. ito basta-basta ginagawa ng kung sino man. Kasi, kunyari, magulang ka, papayag ka ba na basta sinusubuan yung anak mo na iba? Hindi rin eh. Hindi. rin eh. Oo. 'Di ba? Doon na tayo yung pagsubo na part talaga is very personal. Naku na, may naalala na naman ako. Ito na naman yung ito na naman talaga tayo pag sinasabing ang babae ay napaka-selective ng memory. Oo. Naalala ko nung time na nililigawan ako, na hindi ko sure kung nililigawan ako ng ex-boyfriend ko na asawa ko na ngayon. Oo. Yung parang pinaka-final straw ko talaga noon na ay kailangan niya munang ayusin yung sarili niya. Nung nasa isang kaming comedy bar, tapos yung May sinubuan may siya. sinubuan siya. May sinubuan siya. Na for me kasi, it's mali eh. Oo. Yung sa kanya, hindi ko nga alam kung alam niya yon or pinapataste niya lang talaga. Kasi hindi naman niya sinubuan with a spoon eh. Parang carrot stick. Parang pinapataste niya lang. Oh, rabbit ka ba? Eto carrot stick sa'yo. Parang ganun. But anyways, naalala ko lang. Kasi nga, very personal. Yun yung time na Oo. nag-walk out ako eh. Kasi, sinusubuan pala lahat. So ano ba, nililigawan mo ba ako o Ayan. hindi? Parang ganun. Oh. It's very confusing. Kasi during that time, sa'yo malamang yung brain mo na meron na kayong intimate na Oo, relationship. parang feeling ko may dapat something kayo eh. na ang mag-consume nun. Bakit sa iba pinapakonsume mo? Oo, bakit ako lang yung dapat na sinusubuan? Bakit may pagsubo sa iba? 'Di ba kasi nga, it's very personal. So babalik kami, Cleo, sa'yo. Wag mo tong palalagpasin, Hindi utang na loob. Tapos ngayon, sabihin mo ito sa mister mo, hindi naman kailangan diretso doon sa couple eh. Aha. Ito ay isang bagay na kayong dalawa mag-asawa, i-call out mo yung dapat, mister mo. At dapat sabihin mo din sa kanya, ikaw naman, ba't ka pumayag? Pwede mo namang sinabi hindi dun sa part na, nandyan yung misis ko, wag mo ko subuan eh. Kasi, pag wala, okay lang. Hindi eh. It's really more of, hindi kaya ko yan. Oo. Hindi akin yung kutsara, Oo. di ba? Papayag rin pasubo din, kuya. May konsento to, pasubo Oo. din. Nakakainis. Umanga din ka agad. Mga din, hindi man lang nag-isip, nga agad, meron lang nag-offer. Di ba nga din naman agad? Pambihira. Hindi talaga. Nakakaloka. Cleo, call it out yun sa husband mo. Sabihin mo, itong lahat ng sabihin mo. binanggit mo sa amin. Correct. Parinig mo tong segment na to. Ilagay Oo. natin to sa podcast. Tama. Di ba? I-communicate mo yung nararamdaman mo. Correct. Sabihin mo sa kanya na
you are uneasy. Sabihin mo sa kanya that you are uncomfortable. Sabihin, ako para sa akin, I think you should also say na, why do I feel like natatakot akong sabihin sa'yo? Kasi that's also a problem, ha? Na bakit ako natatakot sabihin sa'yo? Although, ito naman yung lagi kong sinasabi, yung communication talaga na yan, mga kabisyo, it takes a lifetime to build. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Siyempre ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!